Hi guys! Welcome to my channel! It's me, Mylene Orbeta. And ngayon guys, may isi-share ako sa inyo ngayon na achievements ko, achievements nating lahat, 'di ba? Ito na yung hinihintay natin guys na yung palagi niyong tinatanong sa akin kung dumating na ba ang aking Silver Button Award. So I'm happy to announce you guys that I've already received my Silver Button Award, and I thank all of you. I thank all my 150,000 subscribers, because without you guys, I will not receive this kind of award. Yes, and I'm happy to let you show my award. It's here beside me. Masaya ako at natanggap ko na yun. Napapasalamat ako kay Lord dahil hindi ko man hiniling sa Kanya, hindi ko talaga minsan hindi ko pinangarap na magkaroon ako ng ganong award. Pero super blessed ako kasi ibinigay yun sa akin ni God. At salamat talaga sa inyong lahat. Wala na talaga akong ibang masabi kundi thank you for all your support guys. So ayan guys, ipapakita ko na sa inyo ang aking Silver Button Award. I-share ko sa inyo kasi sa atin naman lahat dito is nakapangalan nga lang sa akin, pero ang award na ito ay para sa inyo din guys, 'di ba? Kasi hindi ko rin naman matatanggap to kung hindi din dahil sa inyo. Kung ako lang mag-isa, hindi ko yan matatanggap, 'di ba? So i-share ko din sa inyo para naman at least makita nyo din yung award na ibinigay sa atin ni Lolo, 'di ba? O sige, ayan guys, i-unbox ko na yung aking Silver Button Awards, yung Silver Button Awards natin guys. So ang itsura niya guys is ito. Ito yung nasa likod niya. At ito naman yung nasa harapan niya. Nakikita niyo talaga na meron siyang YouTube na hindi masyadong makita, no? Masyadong sa araw, di ba? So may nakasulat talaga, ganyan na lang guys. May nakasulat talaga siya na YouTube, tapos yung mga papel na mga barcode dyan. Kasi nakaship kasi ito siya, galing pa to sa ibang bansa, di ba? Sa US yata, nakalimutan ko, nakita ko kasi yun doon sa sa shipment. Hindi ko lang maalala yung lugar. Sige. Ito na yun guys, i-share ko sa inyo ngayon at sabay natin itong bubuksan. Ayan. So ito na siya. Nakatanggal ko na kasi yung masking tape nito, ay scotch tape dito sa gilid. Pagbukas na lang. Yan guys. Ready na kayo guys? Ayan. I'm happy to open this box. This award is also for you guys. So, bubuksan na natin. Ayan, ready na kayo? Ayan, ready na sila. Ayan, 1, 2, 3. Yay! Ay, wala pa pala. Kasi mayroon pa siyang mayroon pa siyang papel na nakasulat dito. At ganito siya, guys. May message siya, may message dyan na nakasulat na mamaya ko na lang, basahin ko muna yung message na nakasulat dyan. So, ang sabi dito is, yung logo ng YouTube, tapos some 100,000 subscribers. Just how far have you come? If each of your subscribers were a light year, they could take you from one side of the Milky Way to the other. That's far, and it's why today we're so excited to celebrate your special YouTube journey with you. Not only have you brought a unique voice and style to the world, you've also created valuable connections and built a community along the way. In that spirit, YouTube is proud to present you with the Silver Creator Award, which celebrates your hard work and incredible achievement. Congratulations on this amazing milestone, just one of many that we hope will follow in the future. After all, there are countless others out there
who have yet to discover your passion and dedication. Whether they come to your channel to learn something new or just for a laugh, a whole new audience is waiting for you to inspire them, just as your growing community continues to inspire you. We can't wait to see what you do next and will be with you every step of the way. Yours sincerely, Susan Wojcicki. Di, correct me if I'm wrong guys sa pag-pronounce dito na words. CEO YouTube. So, ito yung pinasa ko guys, ito yung nakasulat dito. So, ang sunod naman guys, ito, meron pa siyang foam para secure talaga yung ano dito. May nakalagay siya na foam. Tapos may maliit din siya na parang card. Ayan. Tapos may nakasulat din siya guys. Ewan ko kung makita nyo, pero basahin ko na lang kasi ano yung ilaw. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packed with great care by Rick. If your award was damaged during shipping or you have any questions, please contact us at youtubecreator@societyawards.com. So, ito yung nakasulat dito sa maliit na card. Tapos, ito na siya guys. Ito na yung hinihintay natin. Ayan. Nabaliktad siya. Tadaan! Ito na yun guys. Ayan. Pwede kang manalamin dyan. Kasi sa gitna, pwede kang manalamin. So, tanggalin natin siya sa box. So, ayan. Nilagay muna natin ang box dyan. At, ito na siya guys. Ito. Ganyan na lang. Slanting lang. Kasi pag ganyan, masyadong maano sa mata. Ayan. Ganyan siya. Buksan natin guys para makita natin ng gusto yung aking. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan. Islant ko na lang guys kasi pag ganyan, ano nga, hindi nyo masyadong makita. Ayan yung nakasulat guys. Kung mabasa nyo. Ayan. Tapos pwedeng manalamin dyan. Ayan. Nakikita nyo ako dyan guys sa loob. Yan. Pwede kayong manalamin dyan. Ayan o. Nakikita ako. So ito ang itsura ng YouTube Silver Button Awards guys. Ito yung front niya. Tapos may nakasulat siya na pangalan ng channel ko. Tapos ang nakasulat pa, presented to Mylene Orbeta for passing 100,000 subscribers. And then the logo of the YouTube. Ayan. Tapos yung likod niya naman is ito guys. May dalawa siyang butas. Kasi pwede na siyang i-display sa wall. May ano naman ako, may additional na naman ako na pang wall decor ko sa aking munting tahanan, di ba? May kasama na yung mga ano ko diyan. So, eto na siya guys. Ito na yung ating hinihintay na award. So, congratulations sa ating lahat guys at ayan, para din sa inyo ang award na ito. Ayan. Oh, di ba? So, ito lang siya guys. So, ayan, nagpapasalamat ako sa lahat ng aking mga subscribers talaga dahil sa patuloy niyong pagsubaybay at pag-support niyo sa tuwing meron akong live stream, sa tuwing meron akong mga premiere. So, you're always there for me and hope that you will never change. And good luck sa ating journey dito sa YouTube. Good luck din sa inyong mga channel at sana one day makatanggap din ang channel nyo ng ganito guys. So pag-pray lang natin guys kasi ako nga hindi ko nga to hiniling kay God pero kusa niyang ibinigay. Lahat naman yata ng YouTuber hinihiling na magaganito. Ako lang kasi hindi ko kasi alam yung mga ganitong awards. So wala talaga sa isip ko yun na yung mangarap ba na magkaroon ng ganito kasi wala talaga akong idea sa YouTube. Kasi kayo, alam nyo na kasi, di ba? Kasi matagal na kayo sa YouTube. So, alam nyo na pag magkaroon ng 100,000 subscribers is makakatanggap talaga nito. Pero ako talaga, wala sa isip ko yan na makakatanggap ako ng ganito. Saka ko na lang nalaman, may way sa
continuous ko sa pag-ano sa YouTube. O, hindi ko talaga alam yung ganito, guys. Tapos, yun lang, sila lang nagsasabi sa akin na makakatanggap daw ako ng Silver Button Award kasi daw umabot na ako ng 100 subscribers. Tinanong ko pa nga kung ano yung silver award button. Tinanong ko dun sa sa kaibigan ko na taga dito din, si Romsky TFT TV, kasi siya na yung sabi. Tsaka marami pang iba din ng nagtanong, pero si Romsky talaga yung unang nagtanong sa akin na makakatanggap daw ako ng Silver Button Award. Tapos tinanong ko siya, ano yung Silver Button Award? Sabi niya, ano yun, mate? Yung pwede mong i-display sa bahay yun. Sabi ko, ganun ba? So yun, napakabait talaga ni Lord kasi kahit hindi ko hiniling sa kanya, pero ibinigay niya sa akin, di ba? Lahat ng mga siguro naman lahat ng mga YouTuber talaga pinapangarap na magganito din one day. Pero laban lang, guys. Go lang tayo, guys. Ayan. So yan, good luck sa ating mga channel, at I'm also hoping and praying that you can also have this one in your channel. Okay, guys. Okay, yan lang ang masasabi ko, guys, at ito na yun siya. Salamat sa lahat ng inyong mga support sa akin. At good luck sa ating lahat. Sa mga hindi pa pala nakapasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, share, and hit the bell on my channel. If you want also, guys, you can also join my membership. Okay, mura lang naman yun. Kayang-kaya nyo lang yun, guys. If you want lang naman. Pero kung medyo alanganin, wag na. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, kailangan tipid-tipid lang din. Pwede lang naman din na hindi mag-join sa button. Hindi naman yun, compulsory. Depende na sa inyo yun. Pero saka na lang yun pag maluwag-luwag na. Wag yun lang munang isipin ang talaga na magpa-member. Basta kung tumulong, guys, pero sa talaga sa pagtulong sa WH, kasi limited lang talaga yung ko, guys, yung internet ko ba. Ayun lang, guys, ang masasabi ko. Thank you very much and good luck to all of us. Thank you for watching my video, guys. Bye-bye.